Hello mga boss, welcome to my vlog. Meron tayo ditong Rossi 100. So makikita nyo mga boss, matindi na ang mga sira nito. Ito ay dating may sidecar, pinapitan ng may-ari. Nung nasira, naka-stock na siya. Pinambay na nila at hindi na ginamit. So pinalitan nila ng stator to mga boss, pero wala pa rin kuryente. Hindi nila mapaandar kahit bago na yung stator. Kaya dinala nila sa atin at pinatignan. So inayos natin ang mga wirings nito mga boss. Ayan kung makikita nyo, sobrang gulo ng mga wiring niya, putol. So pinalitan na rin natin yung kanyang knuckle bearing sa manibela. At nung okay na yung kanyang kuryente, may kuryente na siya at umandar na, ito na siya. So sobrang ingay mga boss at saka napakausok, matindi ang usok. So sinuggest natin sa may-ari na buksan na natin yung kanyang makina para maayos na. So simulan na natin. So kalasin muna natin to mga boss. So okay na rin ang kuryente nito, may kuryente na siya. Pinalitan natin yung kanyang rectifier charger kasi hindi na ito nagsusupply. So ang gusto sana ng may-ari ay magkaroon lang ng kuryente, pero matindi yung sira. So ayan mga boss, nakalas na natin yung kanyang head. Titignan natin kung ano ang mga papalitan natin dito. Check natin yung kanyang mga barbula kung okay pa, dahil umaandar na siya pero lost compression na ito at wala na siyang pwersa, hindi na siya makahatak. So okay pa naman yung kanyang connecting rod. So ayan mga boss, kinalas natin yung kanyang mga barbula. So i-check natin ito kung kailangan na nating palitan o kaya pang remedyohan. So dahil wala pang budget yung ating customer mga boss, so hasain na lang muna natin ito. So kung makikita nyo mga boss, dapat ito ay papalitan na. Pero dahil wala pa, so gawan na lang muna natin ng paraan. So ang sabi ng may-ari mga boss, gawan lang muna natin ng paraan. So hasain muna natin mga boss. So mga boss, hindi ko na may pakita sa inyo kung paano ko ito hasain at alam nyo naman na yun kung paano. Wala kasi tayong tagahawak ng camera. So itong piston nya, papalitan na natin to, piston set lahat na, assembly. Okay. So chinek din natin yung kanyang swing arm mga boss, dahil sabi ng may-ari alog na ito at sumasayaw-sayaw na daw ito. Ayan. So nakita natin na sira na yung kanyang bushing sa swing. So papalitan na rin natin ito mga boss para okay na rin. So kaya ito mga boss, halos pang junk shop na, pero gusto pa na may-ari na buhayin, so gagawin natin ang magagawa natin. So ayan mga boss, pinalitan muna natin yung kanyang bushing sa swing arm habang binibili pa yung ating mga pyesa, yung ibang mga pyesa natin na kakailanganin. So ayan, okay na yung swing arm nya. So ito na yung mga pinalitan natin mga boss, yung mga pyesa na pinalitan natin, yung kanyang bushing, yung kanyang piston set, at saka yung mga gasket nya. So okay na ito at itatry na natin kung okay ba yung gawa natin. So kinakabit ko na lahat yan. So ito na siya mga boss. Ayan, okay na yung swing arm,
Wala nang kalog, naikabit na natin lahat ng mga kailangan natin ikabit, napalitan na natin yung mga dapat nating palitan. At so i-try na natin kung okay na ito. I-cambio mo daw, pre. Sige, birit-birit. Birit-birit ka. So wala nang usok mga boss. At matining na rin yung kanyang makina. Ayos. Subukan mo muna para nakakwarta yan, pre, ha. Okay. Okay, so okay na mga boss. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like and subscribe, and see you on my next video. Peace.